Hello mga keme, I am your tips buddy chicken. For today's video, I'm gonna show how to make a watermelon chia pudding. And before anything else, papakita ko muna sa inyo kung ano yung mga health benefits na maaari natin makuha sa mga ingredients nito, which are hindi ko sure sa English. Basta yun. Ito, unahin natin yung raw or fresh milk. Ayan. At syempre, hindi na magpapahuli ang ating watermelon. At syempre, ang isa pa, ang pinakamaraming health benefits, pinakamadami talaga ito. Yung pinaka-bongga nating isa pang ingredients, which is yung organic chia seeds. Ayan. Yung mga pinakita ko sa inyo, ayan lang yung mga ilan sa napakarami nilang health benefits na maaari nating makuha, no, mga kakeme. At ito, dito sa video ito, ipapakita ko sa inyo, napakasimple lang niya. Pero napakaganda ng health benefits ito sa ating katawan. At maliban doon, napakasarap, no? Oh my God! Wow! Ayan. Ito naman natutunan ko ito dun sa dati kong trabaho, kasi nag-work din ako dun sa salad bar, which is ang store na hawak ko ay gumagawa kami ng salad, and then may mga in-offer din kami mga pudding. So meron kami mga chocolate chia pudding, mango chia pudding, pineapple chia pudding, and then ito first time kong maggawa, and hindi naman ako disappoint kasi talagang masarap siya. Ayan, sundan natin ito mga kami. Bye! Help me be the best that I can be. There's nothing more that I would ever need. Would I take... And now we have here our 5 tablespoons of organic chia seeds. And then, mix lang natin siya. Lagyan natin ng ating fresh milk. Kung wala naman tayong available na fresh milk, pwede natin gamitin yung mga powdered milk na nabibili natin sa ating mga suking tindahan. Ayan mga kakeme, lagyan lang natin, and then haluin lang natin siya. Ayan. Haluin lang natin siya ng bonggang-bongga. And then ang standard na texture or consistency nito ay medyo thick, tsaka jelly type ang kanyang kalalabasan. Ayan. As you can see, kahit paano nag-jelly na siya. And then, store natin siya sa ating chiller for about 5 to 10 minutes para ma-reach natin yung standard na consistency ng ating pudding. Ayan, habang nasa chiller siya, mag-blend naman tayo ng gagamitin natin sweetener. Ayan, which is yung watermelon. Thousand years later. Ayan mga kakeme, tapos na ang ating watermelon chia pudding. Titikman ko na siya. So, ba't ganyan patilya mo? Sarap yung pinaka
Ngayon ko lang na-try yung watermelon na Chia Pudding. Ang sarap. Kasi lagi ang na-try ko lang yung mga choco, mango. Yun. Ang sarap mga kim. I-try nyo siya. Ito namang chia seeds na nakakabili. May nabibilan ng online yan. May delivery niyan sa Shopee. Meron. Thanks for watching!